Naman po, isi-share ko po sa inyo kung paano gumawa ng isang gravy na kasing sarap ng KFC. Samahan niyo po ako sa pagluluto. Una po, itong butter. Tunawin po na natin yung butter. 125 grams of butter po ito. Hinaan lang natin yung apoy. So yan, tunaw na po siya, mga kaikumami. And then sunod po natin itong flour. Unti-unti lang po yung paglagay. Kailangan po magsama siya, matunaw siya doon sa melted natin na butter. Ang atin po palang is 125 grams din po ng flour. Yan po siya. Pag ganito na makaka-economy, unti-unti na natin ilagay yung broth. Ito po ay broth, chicken broth. Unti-unti lang po. Palalaputin natin. Unti-unti lang din po. So yan mga kaikumami. So natunaw na natin. So naging ganyan na yung texture niya. So lalagay naman po natin pang ingredients like paminta, tunawin lang natin. Then, garlic powder. Onion powder. So, continuous lang po yung stirring, yung kaikumami. Salt. Finish lang natin yung stirring. Hanggang sa matunaw yung mga powder na nilagay natin. So, unti-unti naman po yung matutunan. So, yun mga kaikumami, luto na ang ating gravy. Naking kasing sarap ng KFC. So, ito pong ingredients ko na nasa sa inyo po yan. Mag-adjust din po kayo kung gusto niyo na medyo maanghang yung gravy. So, medyo damihan niyo po ng konti yung pepper. At kung gusto medyo maalat pa ng konti, damihan niyo ng konti yung salt. So, nasa sa inyo po yan. Adjust niyo na lang po kung saan kayo mas nasasarap na. So, kasi for me, ito yung para sa aking pamilya, ganito lang yung taste. So, mga ka-ekomami, ito na, tapos na. Sana nagustuhan nyo ang aking video for today. At sa mga nakagusto, please subscribe and like. And of course, don't forget to click the bell button para updated kayo sa aking mga niluluto. So mga ka-ekomami, thank you po sa panonood. See ya!